buru bara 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 bre bre di tamak dra bre uy nasa bulak ko sana all ay naku story sa mga kina nung katong lalaki kina bakit nanguyab pa to siya doon sa babae niya magmudoon siya sa babae kay mulayo ang babae na magsabaw isol siya sa type sa babae siguro or something siguro na doon siya na stress siya so stress sa lalaki marag mulayo ang babae anak ko ba? Di ambot, di ba siya talikod mo sila? Pero murag ang skin color is morena na ba? Ayaw tamak lagi kaya mas slide ka. So malalas pa na ako baka ikaw kung magkukulit ako nga be so magkulit joke lang o sana may gipon tayo nito pag-sidan mag-good to ba kaya naman may card dito balik ba mungkin ipay kong patatas ka niya sa ako lang sa patatas nagbalit ka? Nagbalit na kayo ka ito na lang kung pinakapit ako yung sa ako ako natulutuan ayun di lagi kay dugay na mata. Karon kay para paguntag inito lang nato. Di ba uno na to pagkahapon. Dali ano gusto itlog ko murag. Ganina, ada sige kuha ni number. But di ba siya nagaluto sa to ah? Dito no, dito mo siya. Madalos lang. Ang champion. Joke lang. Maganda kay Tete kung binili ko. Ang sarado sila karon. Magkuanta tayo. Diba po ng one piece. Abot na sila lupi. Sasa. Katawanan kayo be. Kay upat man tong gate no. Upat ang gate. Isa ato is matagak sila. Ang tulo ato is kanang di matagak or hagdanan. Kaya nagipili ni Lupi. ang isa which is matagak sila. Pinano pa si Lupi. I thought ay ka na mamatay na daw siya ba? Sabi daw niya mamatay na siya. Wala lagi kayo. Pag sunod, ano siya? Pili. Asa tani mo sunod kasi. Upag sila. Si Lupi. Dito ta sa pinakadulo. Katag isa. Ano siya? Dito daw sila kay. Feel daw niya. Maotong walay hagdanan. Ano, buti. Maoto ang katang. Ano? Pagsunod na kay Siyusot na. Isa di ay ang kalayan aning upat. Sa same lang daw sa bagsakan. Pero isa is magtagak lagi daw. Tinuoy sa dito. Sabihan ko lang ni Lupi na matagak. Pagtagak ko nila. Grabing bajak-bajak ni Sanji kay Luffy eh. Kaya sabuan kita bukan. Katagan naman gipino. Siya, ay, abin ako mamatay na ko. Kaya mo si Luffy. Buang lagi kaya Luffy. Tawa, sige, katapo. Ito, ay. Pwede ko ba siya ito? Ay, green.
Buk pwede ba sa gym ya? Dagdag ko niya, pero ginawat ko niya. Pero paulian da yun. Ulian dahil. Nang bituin. Sana ganun ka nga pa rin. Ay, bali dahil eh. Wala akong mag-ganina, no? Ay, gusto kong magkuhan yun. Kadili ba? Isa sa? Ano, gusto ba ako magpamaganin na nun? Ano, kadili na. Ano ka na? Sabi mo niya. Di mo gusto niya. Wala ko na. Advance mag-isip. Advance mag-isip. Lagot na lang. Ay, 20 pesos. Saragay akong pangayo. Wait ka. Tulog na susi. Inurot ang pagkaon niya. Isa man.